Eh, ay, patay-patay ti sila. Hindi hata. Nagbalak, ba't di ko na kahit hindi namin. Ora ka sa kitakil na. Guspor! Guspor! Pumulakay! Pumulakay! Naglilibas ako kin San Pedro Gaspar. Tapnan makasarita ka lang. Hindi sulat ako may tinapong lakay. Dita kahit yung ibaga. Puray ke, yung surat mo met, di cellphone nyo. Yan tay lungon nyo, idi. Kasalunga mga text ng Gaspar. Kahit di mo man lang pinaludang. Sakbay mo ngayon pasuro. Manapong lakang. Yung nag-expire siguro telod na. Labay ang detan. Balitrik nak lang yung Gaspar. Data in bagang. Ay di si Bibjak pela. Nabayag mo naawatang. Naawan ako. Kinday tayo magbagang. Nauray 5 man lang. Di ka pinamanaan. Oo, ni kamitin San Pedro. Nalibasan ng kapera dito na kay magkukubo lang nga rutin. Dahil na magbagang Gaspar. Nawa na pong lakay. Kasaluan dahil patawid ko kayong ka Gaspar. Ket tunggal at sumangpet ka pensyon ko idi. Ket sika ti makaado. Nakalatid do tilistaan ti utang mo Gaspar. Nauray piso. Di ka man lang nagbayad. Ning, malagip yung pila di kita utang ko akong lakay. Dudingan nga ni kay matagit ang kabkawo kay matidin. Sa di kay malagip ti nagande di inang bakit idi. Sa tata, yata pila utang ko ti malagip yun. Hello, ajak balipatang Gaspar. Na nagbalvitamins na glutidi. Iti Memory Plus Gold. Nanimet dulang di bagbagang. Kas asawang pila idi. Medyo malipat-lipat akong. Taado di giti dumukot-dukot idi asabalin. Wala pong lakay. Pulong kanto kun inang bakit. Pagpala ka Gaspar. Adad to'y di listahan di utang mo. Nakwendak pa iti dagob na Gaspar. 57,000. Hala, nangilang tulad tan di 10,000. Akas interes na. Ayit kayo sa unabong lakay. Pabayadan nyo? Kita niya ko ma. Kipanag ko lang siguro, jak mo nga si kapay tinang tao, dedinuang kay kalbong ko. Sa mong papulutan na ng barkada, tidak pa pinaramanan. Amok amin na kita Gaspar. Sa kagastang agsapulitawin mo. Never over my dead body. Walang natayag gaya mo na yan. Pagkawanin na kapong lakay. Kadagiti ato nga nagbasulat ken ka. Dali ba Gaspar? Tinawin mo pa yung may katakawin, digiti atang, o may dalipan yung depansyon ko. Hindi baglaing yung takanayin na kamaunan ng kumpadre. Kaya kada kayo magbubuya, at dapat kada kayo tinagalat yung atang. Sa kapila na kapilpili, ipagayo nga natabnay kada naapgad. Pakawanin na kadiapong lakay. Jak to may galalan. Tinawin kan to pingumay kan ti atangin. Ken og konekto amin nga atang ipandenta sementeryo. Sakon to itin amin kada kayo. Pasurutak to pa iti Jin Lolo. Tambok ng isa't paborito. Pakawanin na kapong lakay. Weh, di nga. Saan? Jack kay ti Jenny. Kay kahit ko ti Jack Daniels kada Black Label. Naumak ka na kita, Jenny. Paunay kami ten lolo. Nag-choosy kami ten. Lit ka naman sa di mo kaya? Aman lolo. Basta di kanto may buwis bisitan Siguro ba yan, bigyan ang karkarin. Tadi kanto rin nagbiing o may wagwagin. Question na po. Question ko na po.